Staycation for as low as 2,300 pesos for 4 packs na may free activities like zipline, rope course, Bali-inspired swing, Vietnamese boat, at tabing ilog. Na-discover nga namin itong The Ravine by One Cella located sa Indang, Cavite na family-friendly at pet-friendly din. Nag-book kami ng air-conditioned small cabin sa Klook. Sa labas may private pool, heated pool, grilling area, bonfire area, at hammock na very Instagrammable. Sa loob ng cabin, sobrang minimalist at cozy ng ambience. Full glass wall siya, pero may privacy pa rin since every cabin may sariling bakod na gawa sa bamboo. Meron na rin kitchenware, may ref with freezer, tapos hiwalay yung toilet at shower area nila. Loft-style cabin nga pala siya, so sa taas merong 4 single beds, tapos ang daming saksakan kaya hindi kayo mag-aagawan dyan. Sa baba naman yung sofa with pull-out bed, may TV, tapos from the cabin may secret door pa yan papunta ng pool. Sinama ko na nga rin pala yung mga pamangkin ko at yung lola ko. In-enjoy na muna namin yung room, at dahil hindi na rin kami nakapagluto, umorder na lang kami ng dinner. In fairness sa food nila, affordable na masarap. Kinabukasan din na kami nag-activities at photo ops. Pinatry ko kala Marie at Venice yung zipline. Pinuntahan din namin yung aviary, nagpakain kami ng mga ibon, may rabbits, may chicken at turtles din. At isa sa highlight dito yung Bali-inspired swing nila. Akalain mo na meron pala sa Cavite na to, tapos libre pa. At isa rin sa pinaka na-enjoy namin is yung ilog. Malilim at sobrang daming puno. Mariri-connect ka talaga with nature. Umulan nga pala kagabi kaya medyo brown yung tubig. May slide pa nga dito I would say perfect na talaga to for staycation at pati na rin team building. Oo nga pala, since bundok siya, medyo mataas lang yung hagdan na akit. Pero meron silang tramvia for seniors and PWD. Kaya kung naghahanap ka,